overcook. Hindi lang naman to. Mga ilang minuto na ako niluluto yan. 10 minutes lang. Baga wala pang 10 minutes. Wala pa. Paano niyo po malalaman kung luto na siya? Ang iyan na natin dito. Parang pinapiano lang pala. Oo. Diba? So, ang laman yan, hinalo-halo lang. Opo. Stop squid. Masarap to sigurado. Nakaway ko na yung butter. Oo. Lagi talaga mas masarap kapag magluluto ka may butter. May butter. Bakit mo butter, Chef Marlon? Ang hinahalo niyo dyan? Butter and